Tulog mo na yung notification camera. Alam mo kung gumawa din ako. Pwede na sa akin. Ako din sili, guys. What a goodness, one, two. Di pa ako may guns. Comes by me. But I got these tools. Oh, Yup. Uy, ano yun? Huwag mo sirain. ano ba? Huwag mo sira nila. So, masira na kinaganto niya para Sorry. parang manda.